Good morning guys! Welcome to my vlog. For today's video, i-discuss ko sa inyo ang 5 dahilan kung bakit hindi ka makapagsimula ng negosyo. Number 1 is opportunity. Ano ba yung opportunity? Ito yung pagkakataon o daan mo para masimulan yung negosyo. Yung chance. Kasi karamihan sa ngayon, hanap ka ng hanap kung ano yung demand ngayong panahon ng pandemic. Ano yung papatok sa mga tao. Pero hindi mo nakikita yung oportunidad na kaya mo. Meron kang katangian ngayon. Halimbawa, kaya mo magluto. Pero hinahanap mo pa rin. Hinahanap mo pa rin yung mas demand ngayon sa panahon ng pandemic. Ibig sabihin, may oportunidad ka na doon. Alam mo na kung saan ka magsisimula. Kaya mo na magluto. Kaya mo nang inegosyo yun. Pero hindi mo pa rin ginagawa. Kasi naghahanap ka ng mas demand ngayong panahon ng pandemic. Okay. Number 2 is wala kang time. Wala kang time kung paano mo masisimulan. Kasi busy ako. Yun ang sasabihin mo lagi. May work ako. Hindi ko masisimulan kasi marami akong schedule ngayong panahon na to. Yun ang pangalawa sa dahilan kung bakit hindi ka makapagsimula ng negosyo. Wala kang oras para i-handle yung negosyo mo. Kasi nagtatrabaho ako. Kaya ako nagtatrabaho ako. Paano ko i-handle yun? Nagtatrabaho ako. Lagi akong may pasok. Ibig sabihin, doon nawawalan ka ng focus sa negosyo. Isang dahilan kung bakit hindi mo masimulan yung negosyo mo is wala kang oras. Pero pagdating naman sa, hindi naman sa, sinasabi ko na huwag kayo sumama sa friend nyo, no? Pero kadalasan, sinasabi pag may lakad ang barkada, kasama ka. Ano, tama ba? Kasama ka kasi nandun yung saya, banding, pero isipin mo rin yung future mo kasi hanggat bata ka pa, simulan mo na ang negosyo mo. Kaya mo pa eh. Okay. Ang pangatlo is skills. Ito yung sinasabi nila mag-invest ka. Mag-invest ka ng skills or mag-aral ka ng skills. Dahil sinasabi nila, risky daw ang pagninegosyo. Pero isa lang dahilan na kung bakit nagiging risky ang isang negosyo. Hindi dahil wala kang sapat na kaalaman. Hindi mo alam kung paano sisimulan. Hindi mo alam kung paano mo gagawin yung product. Hindi mo alam kung paano mo ipapackage. Hindi mo alam kung paano mo i-deliver. Hindi mo alam kung paano. Yan yung kawalan mo ng skills o kakayahang makapag-isip ng tama. Or i-handle ng tama yung iyong negosyo. Kaya ang karamihan sa ngayon, ngayong panahon na entrepreneur na ngayon marami ng entrepreneur ngayon. Sa panahon ngayon, nag-aaral sila. Nag-aaral ulit sila kahit nakapag-graduate na sila ng mga business. Nag-aaral pa rin, patuloy nag-aaral. Para i-invest. Yun yung pag-i-invest. Kapag meron kang skills, posible na maging maganda ang takbo ng negosyo mo. Kaya, simulan mo na mag-invest ng skills. Okay. Pang-apat is money. Wala kang sapat na pera. Kung paano masisimulan yung negosyo mo, wala kang kapital. Anong gagawin mo? Okay, ang karamihan, ang ginagawa nila, nangungutang sa bangko. Pero ang maipayo ko lang guys, mahirap mangutang sa bangko kapag pang-ninegosyo mo. Kasi hindi mo pa alam kung paano i-handle yung negosyo kung lalo na't kung simula mo pa lamang. Hindi mo pa gamayin ng tama yung negosyo. Posibleng malugi, posible namang tumubo ng malaki. Kaya ang maipayo ko talaga ay yung sariling pera ang iyong ipang negosyo para hindi ka mabaon sa utang. Kaya habang bata pa, mag-ipon ka para ipang negosyo mo. Yung ibang nakikita ko sa mga napapanood ko, 1K o 1,000 pesos na palago nila, naging silang milyonaryo. Kaya kaya nyo yan guys. Yan yung pang-apat na dahilan kung bakit hindi ka makapagsimula ng negosyo ay yung kawalan ka ng kapital. Okay guys, ang panglima ay yung connection. Yung kawalan mo ng connection sa customer. Yung wala kang connection sa mga tao. Hindi mo alam kung paano mo i-market yung iyong negosyo. Minsan, sasabihin mo natatakot ka. Nahihiya ako, hindi ko kaya yan. Kasi nahihiya ako magbenta ng product. Pero mahalaga talaga ang connection. Kasi doon mo makikita at doon mo mapapaunlad ang iyong negosyo sa pagmamarket.
Karamihan ngayon, ang ginagamit na marketing strategy is yung online. Sa online, Facebook. Doon nila ipinopromote yung kanilang product. Pero, mas maganda pa rin, yung mismong makausap mo mismo yung tao para masatisfied sila. Iyan yung 5 dahilan kung bakit hindi ka makapagsimula ng negosyo. Kaya guys, hanggat bata pa, simulan mo na dahil alam ko kaya mo yan. Kung meron ka naman yung ganyang senyales, meron kang opportunity, meron kang time, meron kang skills, meron kang money, meron kang connection, simulan mo na. Kasi alam mo, magiging kang negosyante. Kaya mo yan. Maraming salamat. Hanggang dyan na lang yung aking vlog kasi short video, may pasok pa ako. Sa susunod na lang uli at paki-subscribe na lang guys at click the bell button. Thank you.